Guys, today is Friday, July 7, 2023. Mag-15 na siya this year. So, ganun kalaki yung gap. So, ibang-iba. Ang daming pagbabago sa katawan ko. Hindi na ganun. Dito sa US, ibang-iba ang mga buti na lang nandiyan ang sustansya ng Star Margarine. Tutulong magbigay tibay, sigla at lakas. Mas abot ko ang pangarap ko. Hindi. Mabilis yung pagbalik sa dati. Mahirap yung una kasi cesarean ako, C-section. So, hirap po yung bumalik sa workout. Kasi natatakot ka pa, may infection. After a month na, Ito. nagpilates agad ako. Pero walang more workout for mga hanggang 5 months. Tapos, dire-diretso na yun. Tapos, bumalik ako sa triathlon training few months ago, bago ako mag-start nito. So, yun yung nagpa... Like to run. Yes. Kapwa